payo ko lang, mga politikong ganyan, mabilis mapikon, sigurado, malaki din ang kita niyan. Oo, bubuking na, kaya mapipikon na talaga. Sana lumaban din sila ng parehas para ang taong bayan, butong-buto sa kanila. Ano lang yun, kasi ang inano nila, paglaban nila, yun ang sumusuporta sa kanila. Ay yung pag-aabuso, sabi-sabi lang yan. Kung magpipikon sila, bahala sila. Wala tayong masasabi dahil sa mga politiko, kung sinong gusto nating iboto, wala tayong mamili. Basta kung sinong pagginawaan natin, yun lang tayo sa kanya. Huwag silang mapikon para maraming buboto sa kanila. May papayo ko yung mabilis na politikong mapikon, wag naman. Laylo lang kayo, mainit ang panahon. Papayo ko sa mga politikong madaling mapikon, wag naman ganun. Kailangan lumaban tayo ng parehas. Kung panalo ka, di panalo ka. Kung talo ka, talo ka. Yun lamang po ang may papayo ko.